Hello. So, I have gulay for you. What's Thank you. that? Gulay? Yeah, that's nice. Veggie, Bye-bye. Hi, everyone. Pasensya na, I look so pa. Later, magta-transform na lang tayo. Charot. Pepe Lempeña before. Morning. Morning. Oh my God, I'm so shy. Ito po talaga itsura natin kapag bagong gising. Charot, naligo na bagong gising. Kumusta ka na, Peps? Mabuti. Hello, guys. Hello. Hi. Okay, What's your plan for today? Hello, mga ka-on the go. Anong content natin? Habang iisip kami kung anong gagawin namin for today. Ano muna tayo? Paano ba? Makeup muna tayo. Oo, makeup muna tayo. Okay. Diretso na natin yung mag-makeup mo. Paano tayo today? Ano pong plan natin? You're watching Bicolana on the Go. Let's explore. Hello everyone! Hello mga ka-on the go! Nag-review po kami ng Metro Manila Film Fest, di ba? The movies po that we've watched on December 25. So, I hope po, I encourage everyone to please support Filipino films, Filipino movies. Hindi pa po huli ang lahat. They're still on until January 8, if I'm not mistaken. Yung nakalagay dun sa cinema ng SM City Daet. And meron din po sa Houseware, sa Central Plaza, I mean. So, please do support our Filipino movies. Yan. Diba? Habang nagre-retouch yan. Ang mga ano natin. Wait lang, nakapanood na ba kayo? Mga ka-on the go, I'm encouraging you to support the Philippine movies, ang ating MMFF. Nakapanood na ba kayo? Pinanood mo? Nanood ako nung The Family Matters. Pinanood din namin. Oh my gosh. Mayat-maya. Alam mo ba? Pasko, yun ang kasama ko yung friend ko, nanood kami. And super, ang ganda nung story niya. Iyak ako nung iyak. Nakailang tissue ako, hindi ko na mabilang. Anong review mo sa Family Matters? Family Matters, it's real, it's happening talaga ha, in a family, di ba? Yung kung ano yung kwento nila doon, yung storyline niya, yung script, ang ganda. Tapos yung especially yung last part, nang sinabi nung father sa aking pagtanda, humagulhol talaga ako doon, guys. Yung parang tula. Oo, yung parang tula. Like the short film na ginawa nyo, yung nakaka-emotion. Tingnan mo hanggang ngayon, nai-emote ako. Kasi talaga nag-mark siya sa, manonood talaga magbo-mark siya. And everyone ang nanonood talaga doon, maiiyak talaga doon sa movie. Nanonood kayo? Ang ganda, no? Ano masasabi mo sa Family Matters? Go for it. This Abby. Kasama ka na dyan. Ito yung membro ng Bicolana ng Laguna, hindi pa naliligo. I-reveal po namin yung writer namin. Hindi pa po siya naliligo for today's video. Para po siyang highly recommended. You should watch it. Ang gusto ko mapanood, direct nakita kita, you posted with the direct of the leader. Direct Mick. Yes. And actually, di ba, before the film yung movie started, may trailer ng mga movies, yung mga iba pang kasama dun sa MMFF. Sabi ko, sobrang ganda. Parang ang ganda nung deleter sa pa lang ha. Sa trailer. Pero sir ko, parang I wanna watch this. Ano yung impression mo sa deleter? Ngayon hindi mo pa napapanood. Hindi ko pa kasi napapanood. Nung napanood yung trailer, ano sa tingin? Anong approach? Ano yung atake ng deleter? It's a thriller, right? Thriller. Tapos, ano ba siya? Yung sa social, di ko pa kasi na-read yung niya. Site. Yun yung niya, no? Yung, tawag dito, ano ba yung profession niya doon? Parang she's part of the social media backup. Content moderator siya. Eh, sabi ko, it's Nadine Lustre, guys.
si Nadine Lustre, napakagaling na actress. Diba? Bihira siyang mag-film, yung mag-movie, no? Pero pag meron naman siyang movie talaga, she gave her all. Tingnan mo, nag-best actress siya. Ang galing. Sabi nga dun sa awarding sabi niya, pinaka-deserve talaga Ang galing, di ba? Kaya nga nung nakita ko yung post mo, oh my gosh, gusto ko talaga itong mapanood. Kasi nung sabi ko, sige, parang ang ganda. Ang ganda nung atake ha, even yung kahit sa panood mo lang siya ng trailer, sabi ko, ang ganda naman. Parang kahit na it's Christmas and ganun yung concept, okay lang. Kasi ang ilo-look forward mo naman, yung creativity nung movie. Sabi ko, parang gusto ko talaga to. Sabi ko nga kay Son, kasi yung kapatid ko nandyan, and my father, andyan si Edison. Andun pa ata kay Latita. Sabi ko, panoorin natin to. Pinopropose ko sa kanya. Sabi ko, gusto ko itong mapanood. Kasama kayo. Kasi parang ang gandang-ganda ng film, and even Direk Levilu, pinost niya. Sabi ko, tara panoorin natin. And nakita ko, parang siya, no? Puno na yung... Nag-try ba kayo? Kayo? Kagabi kami nanood. Solid. You should reserve siguro a day before. Nakapag-reserve na kayo. Hindi, kami nag-walk-in kami. Nag-walk-in kayo. Pero nakahabol kayo for the walk-in. Hindi, nag-adjust kami ng isang oras. Kasi puno na yung 5:50. So, no choice kami sa last. Pero ngayon, today, parang dalawang cinema na yung available. For the deleter. Wow! Ibig sabihin yun talaga yung patok, di ba? Yung mga pinapanood. Best picture yun. Correct! Best picture. Akala ko nga yung Family Matter mo. Akala ko din, nung pinanood ko yung The Family Matters, parang sabi ko, yung line-up ng actor. ang gagaling ng actor. Dolphin Camino. Direk, alam mo naman, super crush ko si JC, di ba? Message ko pa siya last time. Direk, nakasama ba si JC? Oh my gosh! Kinikilig ako. Kaya nung pinapanood ko, kinikilig ako at the same time, nadadala ako dun sa character niya kasi naiinis ako. Bakit ganito? Kaya pag nakita ko ulit si Jason De Vera. Si JC De Vera. Oh, thank you so much. JC Santos. JC De Vera. Ako. Tropa mo. Ano masasabi mo sa ibang pelikula ng MMA? Actually, kasi 'di ba, syempre iba-iba tayo ng interest on film. Some would ng genre. Some would want the Vice Ganda movie because it's fun, 'di ba? It would give you joy during Christmas. Kasi kung gusto mong ma-lighten up yung mood mo or lang, 'di ba, for show na. Hindi ko kasi masyado pang alam yung nila, yung plot ng nila. Alam yung ibang line-up. Pero maganda yung line-up ng Metro Manila. Pero alam mo, natutuwa ako sa line-up. Ang ganda. Ang ganda, no? Basta ngayon lang ako na-hook. Parang ang dami kong gusto panoorin. Kami first time namin manood ng Metro Manila. Oo. 14 years kaming mag-on pero ngayon lang kami nanood ng... Ngayon lang kami magkasama ng Christmas. Oh, wow! And as a couple, di ba? And as a couple. As a wife and husband. Meron pa, pa ba yung isa, yung sa mga soldiers? Is it the... Pamasapa na. Andun yung friend ko, si Gerald Santos. Gusto kong panoorin din yun. Next ko papanoorin. Ano siya? Based on Yung... Based on yung... Nangyaring tragedy. Sa 40. Pero hindi ako sure kung yun talaga yung story. Oo. Magaganda rin, ang gagaling din ng mga doon. Ng line-up nila. Iyan. Yung Ian. Yung Ian... Kompiado. Ano na ito? Yung may gabi. Yung chief siya. Yung chief siya. Si Heaven Peralejo. Tama. Ganda din ang nun. ganda rin Trailer. Solid si Mon Compiado. And si Mon Compiado, yung preparation niya, sabi niya parang ilang days siyang nagstay sa bundok to prepare. Kasi parang magmukha siya tao. kailangan niyang i-isolate yung sarili niya for him to act, talaga i-give niya yung best niya for the character. Sabi ko, grabe. Galing ng preparation na yun. And kahit naman, di ba, sa ibang films ni Mon, ang galing niya talaga. Ang galing niya. Ang dami niyang base. Nagulat ako, Ian is, he's so daring there. Aside from he's so handsome. Ang dami na niyang mukhang Ipinakita, correct. Inak, no? Siguro kung i-interviewin ko si Mon, kung tatanungin ko siya,
Anong character pinaka ba hindi mo nagagawa? pangarap Oo, mong gusto mong gawin? magawa. Kasi ilang Nag-gay dekada role na siya. siya. Oo, nag-gay na si Mon. Isa sa pinaka gusto kong gawa ni Mon Compiado yung palitan. Ni Alex Medina. Medyo marahan siya sa at independent din. Oh. Palitan. Kasi parang kahit ang flexible niya, no? Kahit anong, ano niya, kahit anong Nakita ko role, siya ang galing. personal. Napaka-approachable niya. Parang may post ka nga, kasama siya. Ang galing mo direct. Yung kay Tony. My teacher. Joey. Anong masasabi mo dun sa trailer? Oh, Parang ang eksena yata niya, kwento niya yata. napang, estudyante niya siya, si tapos, Joey. mas matanda sa kanya yung estudyante niya. Oo. Parang ang tinuturo ni Tony yung lesson Oo. sa class, pero ang tinuturo ni Joey kay Tony Experience. yung life lesson. Parang ganun kasi. Sa tingin ko, marami ding lesson na makukuha ang mga viewers dun sa movie na yun. Oh. Especially because it's about education, the importance of education sa mga tao. 'Di ba? Kasi yun pinapakita no na age doesn't 'di ba, matter when it comes to education. Kung gusto mong i-pursue even kung anong age mo, 'di ba? You can do it. Especially ngayon kasi kumbaga marami ng kung may mga opportunity for them to go back to school if they want to. 'Di ba? Meron tayong alternative learning. Oh, totoo. Yung mga ganon. Saka Kasi yung maganda. gusto ko rin siguro yung hirap ng mga teacher. Correct. Even nga Tony, parang sabi niya, I plan to go back to school by 2023. Parang may Mag-aaral ano siya. siya. Oo, gusto niyang bumalik talaga. Sabi ko, wow. Parang dun sa film, no, na-inspire. Nakaka-inspire. Ano pa bang ibang ano? Yung kay Coco Martin. Uy, parang, alam mo, kinilig ako dun sa nila. Sa trailer nila, yung sa kay Coco Martin. Saka Kay Jodie. Okay. Kinilig ako, in fairness. Hindi ko ina-expect na ang cute lang. Hindi ko alam kung ano yung story yun. Parang si Jodie kasi, she's from the rich family. And, I don't know, parang heartbroken siya. Tapos naghahanap siya ng someone. Parang, alam mo naman, when people become about love story siya, romance. Rom-com. It's a rom-com. No? It's a rom-com. And then si Coco Martin, he's ano bang niya doon? Sabi niya, alam mo yung different talents niya, no? Minsan cowboy siya. Tapos yung last na sinabi na most of the time lover siya. Ang cute! Ito, si Joel Lamangan, my father. Ay, oo, yung kay Jay Cuenca. Oo, kay Jake. Uy, parang ang galing si Dimples Romana nandyan. I'm a fan of Dimples Romana. Ako rin, cast ko yun. Super, no? Ang Kahit galing, doon ang pa. galing niya. Walter White. Nanalo ata siya ng Best supporting actress. Nanalo siya dyan. Kasi best supporting actor si Mon. Mon, oo. Tapos sino best actor? Ian. Ian. Tapos best actress si Nadine. Yes! Di ba? Best Best film support, ang- best film ang Deleter. Ang daming awards ng Deleter, Tapos no? second best film ang Mamasapan. Wow. Best picture, Deleter din. Picture deleter. Tapos yung sa sounds and nanahimik ang gabi. Ayan. Alam mo, natakot ako dun kay Mon. Yung itsura niya kasi dun sa trailer. Pero Parang, oh my solid. gosh. Alam mo yung Takot ako. trailer, Bebs, na isang shot lang, isang frame lang pinakita kay Mon sa trailer. Pero Solid, oo. yung isang frame lang na yun. Oo, ang galing, Back no? dun sa trailer. Oo. Yung mukha niya nun, solid. Sabi ko, ibang klase talaga si Mon Compiado. Galing niya. Sabi Doon, ko, alam mo, ma-appreciate mo talaga yung, alam mo yun, yung development ng natin, ng film industry, like yung mga movies natin, it becomes more and more creative. Para, oh my gosh, nakakatuwa. Ano ba ito? Film review ba ito? Hashtag film review. Okay. Sabi nga nila, di ba, parang you should support, nakakatuwa naman pag sinusuportahan yung sariling atin. Kasi parang ngayon ko lang din na-experience na pumunta talaga ako sa cinema on December 25 just to watch MMFF. Kasi usually mag-aabang ka eh. Bakit yun ang una mo pinanood? The Family Matters. Alam, nung pinanood ko kasi yung niya, yung, syempre sa Facebook, di ba, they post trailers ng mga Sa trailer pa na Yun, dun- dinurog ka na. Yes.
doon talaga na yung yung interest ko. Doon napunta. Tapos sabi ko doon, panuorin natin to, naghanap ako ng mga kasama. Kasi lang alam mo namang umiyak ako mag-isa. Yung friend ko, hi Beshi Rog. Siya yung kasama ko, shout out. Siya yung kasama ko pagpanood. Hindi iyakan kayo nun. Umiiyak ako. Siyempre ako, iyakin ako talaga lagi. Sinusupport ko kasi ang mga movies ni JC. Oh my gosh, direct. Nabubuking ako. Sabi ko, nandun yung crush ko. Talaga panood tayo. Pero aside from that, nagustuhan ko talaga yung lineup ng mga actors and actresses. Diba? Agot Isidro, Maylene, si Nikki. Is it Nikki Tama? Nikki Valdez. Ang galing. At saka, alam mo yung... Noni yan. Ang galing. Akala nga nila, di ba, parang siya yung magbe-best actor. Yung part doon na ano yun? Hindi kayo ang may mali. Oo. Ako. Mali ko na pinalaki ko kayong lahat. Yes. Alam mo yung naramdaman mo yung fault. Umiyak din ako Sinisisi mo doon. sa Sarili mo. Na nagpalaki ka ng mga ganong klaseng anak. Correct. Parang ang tingin niya sama-sama yan. Parang he failed as a father. Yes. Kasi Yung ganun. lumaking ganun, nag-raise siya ng ganong klaseng mga anak. Kasi di ba, marirealize mo talaga how people change because of the pressures in life. Tapos hindi natin maintindihan kasi may pinagdadaanan pala yung tao. Kaya siya naging ganon, di ba? Kaya sabi ko, oo nga, totoo yan. Tapos marirealize mo later on, oo nga pala. I have to, para mag-reflect ka. Kasi di ba sabi, ang yabang niya, ganun. Totoo yun. May mga ganun talagang part, di ba sa family, may mga twist and Sabi ko, totoo to, nangyayari talaga to Tapos in hindi mo all rin naman families. nakikita yung side part ng kapamilya mo. Yes. May pinagdadaanan din. Tsaka kung anong nararamdaman ng parents mo. Di ba? Kung anong nafe-feel nila because of your actions. Nadurog ako dun sa naramdaman ng mag-asawa na para silang nagkikisampid na sa Oo, anak anak nila. Ganun pala, sabi ko, parang pinapakita kasi sa mga tao na parang yung side Iyak ako sa dun mga sa elders. Iyak ako dun sa nagkaihi yung daddy niya Dad, sa ospital. yes. Durog ako dun. Oo. Sobrang naiyak nga ako. Kahit ngayon, naiyak ako. Doon sa part na yun, na sabi ni Okay lang? Sabi niya, okay lang sabi ng ba? tatay niya, nakakahiya. Naghihinahiya siya dun sa anak niya. Oo. Pero sabi ni Nonia, ilang beses mo ba akong nilinisan? Nilinisan ng gano'n. Oo, bata. na bata. Naiyak ako. sa part na. Totoo yan. Grabe. Grabe yung family matter. Ang galing. Direct, o diba? May naalala ka ba sa anong yun? Ako nga kanina naiiyak din sa anong yun eh. Nagiging emotional na po kami dito mga Bicolano on the go. Nagre-review kami ng movies, diba? Ganon ang impact ng The Family Matters.